For today's my videos, try natin gawin to. Salmon siya guys. May ano siya, may cooking cream. Luto natin siya sa cooking cream, then mustards. Ayan guys. Ating salmon guys, cooking cream, ayan, mustards, olive oil, lemon. Then meron tayong butter and fresh na rosemary. Then meron tayong ano yan guys, breadcrumb, curcum, salt, chili powder, black pepper. Ayan guys, mix natin siya. Ayan, nilagay yung ating mustards, then add tayo ng konting lemon juice. Ayan, then ang ating olive oil. Then mix. Ayan. Saka natin i-add yung ating mga ingredients. Ayan guys. Yung ating salt, chili powder, curcum, black pepper, and onion powder and garlic. Ayan guys. Medyo malapot siya guys. Mag-add ako ng konting konting lemon and olive oil. Pala ko guys ng ayan, oregano powder. Ayan. At saka natin siya imamarinate sa ating salmon. Ayan na siya guys. Marinate natin siya at least half hour. Ayan. Yung ating salmon. Guys, naglagay ako ng pepper sa ating pan, then ilagay natin yung ating guys. Lutuin natin siya guys sa air. Lutuin natin siya. Lumabos. Ang aking breadcrumb guys, ayan, ipapray ko siya ng bahagya. Fry lang natin siya. Ayan. Ayan, medyo nag-brown na ng konti yung ating ating breadcrumb. Ayan guys. Fry lang natin siya ng konti.
Brown lang siya guys. Yan na guys yung ating salmon. Ayan. Ito naman guys yung gagawin ko yung sauce natin. Sauce ng ating salmon. Ayan. Butter, then yung ating rosemary. Add tayo guys ng rosemary and butter. Then mag-add ako guys ng konting tomato paste. Ayan. Para ano siya, kulay pink ng konti. At lalagyan ko siya guys ng konting chili pesto. Ayan. Ayan guys, yung chili pesto natin, konti lang. Cooking cream. Siya guys. Nag-add ako guys ng konting salt, then black pepper. Ayan. Then yung ating garlic, ayan guys. Kada ko guys konti ng tomato paste. Gusto ko yung medyo mapink-pink ang kulay. Ayan na siya guys. Nagkulo na yung ating cooking cream. Ayan yung ating sauce. Then, ilagay na natin yung ating
salmon. Ayan siya, guys. Saka ko, guys, lagyan siya ng yung ating breadcrumb. Ayan. Ating salmon.